Tara! So, ayan po, another day, another vlog. So, habang nandito tayo kila Ate Rica, mag-ipon tayo ng vlog. So, ayan, pupunta kami kila Kuya Noli sa site nila. So, ayan, naka-ready na nga po pala kami, nakabihis na. Pati si Ate Angge, si Ate Rica. So, maglalak na lang po ng kanyang bahay. Tapos, pupunta kami doon. Hindi kami nagsabi kay Kuya Noli na pupunta kami doon. So, magko-commute, mag-jeep. So, ayan, isa-surprise natin si Kuya Noli. Tsaka, yung mga viewers nagre-request na pumunta na daw kami ng site. Doon daw kami mag-vlog. So, sige, pupunta kami doon. Ayan yung dalawa, oh. Hi. Kasi wala kaming salamin. Yung ginagamit namin, yung bintana na lang. Pero dito, mas malaki. Mas malaki dito. May nabasa ako sa sa comment na yung chinelas ko daw, madali daw yun mapigtas or madali maputol. Kaya, natripan ko tong chinelas ni Ate Rica. So, eto muna yung hihiramin ko tsaka gagamitin ko ngayon. Kasi maputik nga dyan. Manipis lang yung chinelas ko. So, eto mataas. Kaya yan ang muna gagamitin ko. Ayan sila, oh. Wow! Ay! Ganda! Red! Ba't kayo naka-vlog? Oo. Ay, hindi man ako black. Gray to. Magkakaiba tayo. Ano? Game na? Game na. Magsasara na tayo, guys. Kabicolana. Nasa labas na po kami. Uy, dito tayo. Oh, mainit dyan. Uy. Mag-aabang na po kami ng jeep. Jeep, no? Jeep papuntang Nabua. Papuntang Nabua na siya. Yes, okay. Ayan, oh. Guys, meron na pong jeep. Nabua. Tama. Oh my God. Sakay na tayo. So guys, nandito na po. Kakababa lang namin sa jeep. Nabua. Sentro. Nabua. Punta na tayo. Guys, kakain muna kami kasi yung breakfast namin, lang, Milo. Tsaka yung biscuit. Tara. So yun po mga Kabicolana. Lunch po muna kami dito sa Jollibee, dito sa Nabua. Ayan sila. Kain tayo, guys. Kain po. Ano ba kakatulog? Ay, hindi nakikita si Ate. Kita yan, te. Kita yan. Kita na siya yan. Kasi pag alam ko, pag hindi siya na sa screen, hindi man ako nakita. Kita siya. Kasi nag-wait ko na pag naibig ako sa Kain tayo, guys. Kain tayo. Diyos ko, kaya pala na naman ayaw kumain. Tapos pag stress ka pa din minsan yung kamay mo lang ano ba na siya? Magkubog-kubog. Ano tawag yun sa Nanginginig. Oo, nanginginig. Sa nangungubo. Ano pa ang ganda-ganda mo? Tapos stress mo lang sa isang Anak pala lang po yan. Ano nalaman ka na naman?
brown. So ayan po guys, tapos na po kami kumain. Palabas na kami dito sa laki ng LCC ng nabuan. Saan tayo? Edit ako guys. Dito? Ay doon, tara. Si Ate Ambi nag-edit pa. So ayun mga pala. So ayun po mga kabikulan. Nakakababa na yun namin sa jeep ulit. So magta-tricycle kami. Punta na kami doon sa site nila. Welcome ba to? Malayo kayo, te? Doon na. Ang lalaki ng tricycle nila dito. Yung dalawa. So yan guys, malapit na po tayo kila Chin Chin. Opo, papunta po sa kanila. Nahihirapan na si Kuya manghula kung saan ba talaga kami. Okay. So guys, hindi kami ano doon na malapit, bababa sa malapit. Maglalakad na lang kami kasi makikita agad kami nila Kuya noon. Nahagard na agad kami. Umalis kami doon 9 or pa 10. 10, oo, 10 AM. Tapos ngayon, hapon na. 12:30 pala. 12:30. So nakapag-lunch naman na kami sa Jollibee kaya Dito tayo. hindi na natin Dito na lang. Apo, dito na lang daw po. Malayo pa ba? Malayo pa yan pa. O konti na lang, hindi Konti pa na man lang, tayo Kuya makikita. Kasi guys, tingnan nyo yun. Konti na lang, hindi pa man tayo makikita. Yung bahay yan. Yung bahay na yan. Alin ba? Excited. O, dito na lang po. Thank you po, Kuya. May sukli ka pa. Sorry guys, wala po kaming payong. Wala kaming payong Namumula na kami sa init. Tapos mamaya niyan, after ng red, black na yan. Kasi mangingitim na. So, ate. Thank you, Taha. Let's go. Tay, thank you, Tay. Sabi. Wait lang, be. Malayo pa ba? Ay, sino kayo nakakaalam nito? Oo. Malayo-layo pa ata. So guys, ayan, malayo-layo pa. Masakit na yung init kasi tanghaling tapat. Wala po kasi kaming payong. Ayan. So yan, nauuna na ako kasi wala pa naman. Malayo-layo pa naman. Tayo hindi pa naman dito. Kasi magsisilong tayo guys. So may dala si Ate Rica na merienda nila tatay. Guide namin dito. Saan tayo ba? Kanya-kanya po kami. Saan kayo? Ako dito. Oh, Saan tayo? Ako dito. Tara na. Tara. Doon pala kami guys. Ano? Sabi ko na, vlogger pala kayo? Vlogger din kayo? Ikaw din. Saan ba? Saan? Doon ba? Hindi. Nahula lang. Nakita nga ako tayo rito. Tayo nandun si tatay. Malapit bida. Kita ko kaagad si tatay. Balo, saan ba? Dito be, yung way papunta doon. Malayo. Po. So, ayan.
Di natin alam, be, kung mapagalit. Ako nauuna. Baka mapagalit ang previous kasi hindi po kami nagpanangyan. Kasi nga, surprise. Hindi na yung surprise pag... F? Surprise. Hindi na siya surprise kapag... Saan ba, be? Dito, dito. Yung ano, pathway. Okay. Okay po. So, umaga kami, guys. Marami na kami. Ang init, ha? Dapat nag-jacket Tama yung ano, Sorsogon, taga-Masbate. Sorsogon! Ay, Albay. Mm-mm. Albay pala. Saan tayo? Doon mo makila ka tatay, kila kuya. Kung saan yung mauunang bahay. Saan ba? Kanino? Saan to? Dito na muna tayo. Ayan, guys. Salamat, makakapagpahinga na din. Gusto ko na ng malamig na tubig. Yan na ba? Yan yung bahay ni ano. Ito na ba? Ganda. Ganda ng bahay ni Chinchin ha. Oo. Chinchin na ba to? Oo na. Ayan. Ayan yung motor ni Kuya na puti, oh. Hala. Hi guys! Hello Kuya Gacho! Hello there! Wala kaming magawa doon. Bumaba kami. Napuwing pa ako. Ay, amo! Napuwing. Kuya, musta po? Kumusta po? Kumusta sa mga nagagandahan, beautiful lady? Ano, kumain na kayo? Opo Kuya, kumain na po kami. Napuwing ako. Ito yung bahay ni ano, ang ganda. Mamaya magtutour tayo dyan. Mamaya na. Pahinga ko muna. Ay, may tubig. Ay, malamig. Thank you. Kikinom kami ng... Ito, malamig to. Hi, si Kuya Vince, Kuya. Wala siya. Ay, hello! Hello mga kabatak. Ang kabatak, wala kami sinauna yung kabatak. Ah, wala na yun. Ano na? Okay, ano? Tubig. Excited sila. Maalingon to. Excited. Yan, ginulat ako ng 3. Sabi ko na may pinaplano to kasi masyado silang nananahimik eh. Nag-aantay ako kailan kaya sila magpapasundo. Sabi ko may pinaplano. Siya ayun, Rika, Kaanggi, Bicolana. And welcome kayo dito sa Pabahay Project kay Chinchin, kay Jamela, at kay Ate Bidang. So pwede nyo ikutin yung mga pabahay. Ayan, ano ganyan, Ate Chinchin, tara. Let's go! Sir! Uy! Ang ganda! Si Chinchin. Hello! Kumusta ang buhay-buhay? Bakit nandito yung Ala! Bakit nandito yung Tres Marias? Hello, kumusta kayo? Hello! Kamusta ang biyahe papunta dito? Wala, parang ano kami, maliligaw kami. Bakit? Wala, hindi alam ng driver. Yung driver yung nahuhula. Hinuhulaan kung saan. Alright, ayun, ano? First impression sa bahay ni Chinchin, nang matanaw nyo doon. Oo, maganda. Maganda kuya. Kasi pag sa camera, di mo man siya ma-appreciate talaga. Pag sa personal mo talaga makita, ang laki pala. Oo. Kuya, Hindi ka magre-reklamo sa lilinisan mo. Baka pwede. Baka gusto mong kumuha ng kapulo. Pwede kami. Pwede kami tatlo. Eto, tagalabas si Ate Angge. Tagaluto naman. Tagalinis ng bahay. At syempre, no, salamat sa mga sponsor natin sa bahay ni Chinchin, syempre Team Paway. Pasok kayo at pwede kayong umakyat. Makabuo kayo ng vlog. Sige. Yes, ayan na. First time namin guys magpumasok dito sa... Bakit? Ano ba't ka pala na? Ayun! Guys, sinaraguan kami. Ay! Hello po! Chinchin. Oh, paano na? Ako na mag-open. Bakit ayaw? Nakalak yan, Parang ayaw mo naman kayo papasukin. Nakalak na. Pinalagokis pa! Uy! Ganda! O pwede na ipasok yung chinelas. Kala ko lang pa. Kala ko nakatiles talaga. Ang ganda. Uy, ang ganda. Parang million na to guys. Ang laki ng CR mo, huy. Nag-ibig ka na ni Kuya. Oo. Maganda yan, white tsaka red. Ang gugulo nyo, ba't ang dami nyo? Para yung mga kasama.
vlog naman yun kasi mahaba-haba na to. Yeah, dito muna tayo sa surprise. So yan po mga kabikulana, nakarating na kami dito sa pabahay ni Kuya Noli kila Ate Chinchin. So, ayan, tatapusin ko muna dito yung vlog. Alayan si Ate kasi mamaya magtutur ako dito, tapos another vlog na naman yon. So, ayan, nagpapahinga sila Kuya Noli kasi tanghaling tapat. Si Ate Rica galing yan dun kay tatay, tapos hindi pa kami nagdiretso doon kay Ate Bidang, mamaya pa. So, ayan guys, masaya ako na nakarating ako dito. Ang laki ng ng bahay ni Ate Chinchin. Ate, kasi parang mas ahead ako sa kanya. Chinchin. Oo, mas ahead ako sa kanya. Sanay kasi ang tangkad niya kasi. Tapos ang parang mas mature siya sa akin. Tingnan, si ate yung tawag ko sa kanya. So ayun guys, hanggang dito na lang po muna. Thank you so much. Abang-abang po kayo ng mga upload pa namin. So marami po kayong abangan. Kasi madami kaming plano. Oo, madami kaming pinaplano. So yun lang. Shout out sa Team Hawaii. Ayan, si Kuya Vince hindi ko pa nakikita. Ba't palagi ko binabanggit si Kuya Vince? Siguro kasi natutuwa ako kay Kuya Vince kasi sa height niya. Charot. So yun guys, bye-bye.